pangangaipo digdi sa daga, asin hulikan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kam bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan. Day kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang. Day mi nasabutan asin nautob an sa imong kabutan na tamanon ang kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit hulikan sa mong mga salanggibo, asingunyan namamatean mina, ang padusang balik kan sa mong pag-abuso, asing kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kang kinaban, huli ka ini, naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kang bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka, mamumuto nama. Sa imo kami minahagad, ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring, sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kang kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangan. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación, danay na ipamibi mo kami. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisano ng mga broadcaster ng Pilipinas sa Philippine Standard Time, 6:03. Uya na ang Tingog nin Barangay. Programang mahatod kan mga napapano na isyu kan aldaw. Pahayag kan mga taong nasa likod kan mga pareta. Diskusyon kan mga isyu katabang ang mga opinyon kan barangay. Tingog nin Barangay sa DWRL Radyo Asens as in 88.3 1FM. Si Alvin Liogit sa Tingog nin Barangay. Buntag, udto, hapon, huway puas ang trabaho. Mao nga sa gabi, mag-abot ang kagutom, kakapoy ug sakit sa lawas. Pero para kanimo, okay lang. Kumusta mga anak? Han, pahuway una. Kay masahion nako ka. Gamit ang Herbalaya. Ay, salamat. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginawa. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DA Bicol High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. 1, 2, 3, let's go! DJ Torrance on the mix. Babe, I wanna catch on fire.
Alright, marhay na pagkaaga po sa Sento ka boss. Welcome na digdi sa programa. Ini po ang programang Tingog nin Barangay Morning Edition. Aldaw na po tabi kita ko niya nin Webes sa ultimong aldaw sa bulan po nin Oktubre taon 2024 sa liwat magribanan kita sundo kitang alas 8 nin pagkaaga ngunyan sa tuyang programa. Bukas po ang samuya na mga naman pala. Sige. Then siyempre duman sa mga kababayan niya to na nakantabay na ngunyan na pagka-morning po. Good morning sa Sento ka boss. Welcome na digdi sa programang ini. Ngunyan na aldaw. Simulcast over DWRL Radio Pilipino Legazpi. Siyempre. Sa mga nakaantabay na ngunyan drivers on the road, good morning po. Sa may mga birthdays ngunyan, happy birthday sa Sento Gabos. Sa may mga kamatian naman, get well soon. Gabos na nakatutok na ngunyan sa satuyang programa, good morning po sa Sento Gabos. Welcome na digdi sa programang ini, ngunyan na aldaw nin Webes. Makaskaso ng satuyang aldaw sa aga, pizza Todos Los Santos. Todos Los Santos po tabi sa aga. Saka. Todos Los Santos na sa aga. All Saints Day sa aga. Holiday duwang aldaw. Duwang aldaw po tabi ni di sige. Garo gugulpi naman kayo sa mga kwan. Sa mga kumpanya po. Magugulpi na naman kayo sa mga kumpanya ni Taga. Double pay sa aga. Tapos Sabado yo pa. Ono dos. Saka bagasan. Kundi siring man talaga yan saan. Paminsan man sa napuan. Ano ba yun? Paminsan man sa napuan holiday. Pizza uno. Tapos sa aga na po tutugutan sa mga Campo Santo sa magbadadaranin mga matarom. Tapos yung mga baraha, magsusugal ka mo, bawal yan. Tapos ano yan? Tapos so may mga darang component dyan sa mga Campo Santo, bawal po yan ha. Headlines po kan sa tuyang mga bareta monitoring kan DTI Bicol sa presyohan gin kandila padagos DH Bicol nagtaon in 10,000 na capsules din the Dosiklay Clean duman sa Camarines Sur. Yan po ang headlines kan sa tuyang mga bareta duman sa lado national po. Sa lado national naman kadakol ang mga nangyayari ngunyan. Pigilin ko ano yan? Pigilin ko kasi ano ini? Pigilin ko video kan Senate hearing kay dating Presidente Duterte. Yugon mo yan, inagyat ni Digong na mag-aragang kita tapuson ta dito nang pagparapaalo yun. Dapat umatindir man siya sa Quadcom, taraman niya na sa mga congressman. Ano yun grabe ang nagagastos po. Sige, na ako bagay. Akan Presidente,
Ege. Uya po ang weather update. Ngunya na aldaw na ini. Nakamati din makusog na paguran asin paros ang dakulang parte kan Batanes dahilan sa Bagyong Leon. Sigon sa pag-asa, padagos ang pagbayo kan Bagyong Leon sa Batanes mentras ini ang pararani sa Northern Luzon. Sa kalkulasyon kan pag-asa, nahiling ang sentro kan Bagyo 140 km sirangan kan Basco Batanes. May draining kusog na 185 km per hour asin pabugso na sundo sa 230 km per hour. Nakabandira po ang tropical cyclone wind signal sa Itbayat asin Basco sa Batanes. Mintras nakabandira man ang signal number 4 sa natatadang parte kan Batanes. Signal number 3 naman ang lugar kang Calayan Island, Camiguin Island, Baboyan Island, siringman ang Santa Ana sa Cagayan. Signal number 2 ang tadang parte kan Baboyan Island, tadang parte kan Cagayan, Apayao, Santo Tomas, Santa Maria, Quezon, Delpin, Albano, San Pablo, Ilagan City, Tomawini, Cabagan, Palanan, Quirino, Dibilacan, Maliga, Maconacon sa Isabela, Tabok, Balbalan, Pinokpok, Rizal sa Kalinga, Ilocos Norte, asin Tinig, Lacob, Malibkong sa Abra. Tadang parte kang Kalinga Mountain Province, Ifugao, Benguet, Ilocos Sur, La Union as sa northern. Kasabay man ang nabanuan kan Basista, Lingayen, Villasis City, Aluminos, Anda, Malasiki, Tayog, San Fabian, Mangaldan, Mapandan, Burgos sa Dagupan City, Binalunan, Bolinao, Alcala, San Miguel, Sual, Omindan, Omingan, Asingan, Labrador, Bani, Santo Tomas, sa Poso Robio, San Quintin, San Maria, City of Organita, Laok, Natividad, Mabini, San Carlos City, Manawag, Malay, San Jacinto, Bongleon, Agno, Calasiao, San Nicolas, Santa Barbara, Bulangao, Sison, Rosales, Dasol, sa probinsya ng Pangasinan, Bongabong, Karanglan, Pantabangan, Laor, Rizal, Cabuyao, Talavera, Santo Domingo, Llanera, Science City of Muñoz, General Mamerto, Natividad, San Jose City, Lopao, Talugtog, Gabaldon, San Nueva Ecija, lugar sa Asiguran, di Nalungan, Baler, Maria Aurora, di Paculao, San Luis, di Lasag sa Aurora. Pinaglalaoman, ngunya na hapon, Oktubre 31, maglalandfall sa sirangan kadagatan parte kan Taiwan ang Bagyong Silyon. Naigpit man na ang papatanid kan pag-asa na peligroso na magbiyahe sa mga kadagatan. Saka, yun na po yan, duman sa may iriya kan Batanes, sa tip kan Northern Luzon, sa puro ini kan Luzon. And tama po ni Bagyong si Leon. Mas magabat so bagyo duman kaysa digdi sa tuya. Digdi sa tuya, nakagulpi sa tuya, digdi so talagang baha, no? Baha na grabe. Baha na grabe po ang inabutan ta digdi sa tuya. So albay mala nga ni, so libon albay, till now grabe pa po ang epekto because 366 na pamilya 366 na pamilya po kay puha na ni na permanent relocation. Siguro ini na ang panahon na dapat na kung matindog kanin harong. Sa bagay, igwa baga kan inaapod na digital maps sa Google gayod. Garo nakakaagna dyan sa Google nindo, hanapon na sa nindo, konsay na barangay, tapos kung mabakal ka mo nindaga, tapos matindog ka mo nin harong. Sito it na wara yan sa risk kan landslide, flood area, asin po tabi iba pa.
Ilan ang panahon siguro, sayang, aram nindo, bako dapat na permanenteng istaran, iyan na mga kabubuldan, lalo na po kung delikado sa landslide. Iyo ang gibuhon ta siguro, adi. Iyo ang gibuhon ta na siguro ngunyan, kung matindog kinanay. Sayang kan gastos. Bako po, karaw-karaw ang gastos, bako karaw-karaw po ang gastos akan saro po tabing pamilya sa pagtindog po nin harong. Iyo sa tanang buhay mo kuan mo yan, ano ba yon? Tipunan mong kwarta. Tinipunan mong kwarta. Tapos, sa isang igla po, nadali. Tinamaan in landslide. Ang maraot pa kon kasabay duman sa landslide, sumimro kan pamilya. Diba? Hindi nga sa ginubatan ba yon? Ginubatan, tulos o nagadan? Tulo po so nagadan por medyo kan kuan akan bagyo na ang tuminama sa tuya digdi. So oras na supposed to be 2 bulan po na tatama sa tuya. So sa 2 bulan big kuan na kumbaga pinackage na within 24 hours tuminama po sa pang 2 bulan. Na uran na dapat na mamatian tadig di sa Satuya sa Albay during the time of Typhoon Christine. Di man actually so Typhoon Christine di man ki kuan Satuya. Di man ki epekto so paros. No? Di man ki epekto so paros. Tabi. Ang problema lang talaga so tubig ang nakagulpi. Ilingon nindo digdi sa Legazpi. Sa Legazpi. Diyan sa may sarong gasolinahan, isiniraray so auto, so motorsiklo, iwiniralat. Medyo, kuan man nga. Ipagabot kan oras, ararom na. O pinabaray ang dakulon so, kuan baga, dakulon so nalubog. Nagrulubog. O ngunyan, nakakuampasa na. Biyahe pa sa ng Batanos. Pero may mga problema pa nga sa Tinampo actually. May problema pa sa Tinampo. Actually ngon yan. Ang pasiring duman sa Metro Manila. Grabe po so epekto na dara. Grabe so epekto po tabi na dara kaining kuha na ini. Kaya ni po tabing kalamidad na ini sa Satuya. Di ba? Ano ini? Gada na si Cap Armando Toledo. Ayun na. Si Cap Mando Toledo, gada na. Bugtong. May post si Kwan si ano yan may post si ano ba yan si
Kagawad Gilbert kan bugtong. Ah? Barangay Bugtong. Okay. Anyway. So, iyon na yan siguro po ang kwanta. Tapos, kaipuhan siguro tabi, kaipuhan siguro na yung mga local government units, pag siring kayan, actually, yung report kan pag-asa, yung report kan pag-asa, Lunes pa sana po, pinagsasabi na kan pag-asa na grabe talaga suuran na dadarahon. Kaya lang ang problema, yung order of evacuation, medyo maalam niya. Martis na po, tabi, nagpuon. Pag Martes, labo-labo na baga. Labo-labo na. Kasi yan naman talaga yung common practice niya to digdi. Di ba? Yan sa tuyang common practice digdi during the time of Congressman Joey Salceda bilang gobernador ka ito. Yan ang common practice ta eh. Arayuon pa po, nagkakwa na yan, ano ba yun? Ihimos-himos na po. Ngani na magkaigwanin evacuation duman. Iya po. Iyo yan. Kundi, parang nagkarilingawan ata or grabe lang so sa tuyang tiwala because because po inilang an namatian ta poon kay ito. May mga bagyo man na uminagi pero maluya. Bako so grabe talaga ang epekto. Saka. Iyo. Iyo. Grabe talaga sa epekto eh. Kaya di talagang nangyari. Di talagang nangyari po. Anyway, siguro sa mga masunod na siring kaining klase nin mga kalamidad, dapat kuwang kita, dapat po tabi kita pirming aktibo, lalo na sa mga kababayan niya to. Dito naman pwedeng kuwan yan eh. Dito naman pwedeng ano ba yun? Bawi. Tapos, pag yaw na, sabi nga ni po tabi kan apsi mo, kan nakarihis na aldaw, duman sa press conference. Dahil naman nga pwede na i-libre pa so, i-rescue pa so iba eh. Tadi naman kaya kang rescuer eh. May mga buhay ba nga. Kusong sabihon, pag siring kayo na klase, na-trap ka mo, kusong sabihon, bala na ka mo sa buhay din do. Tadi naman kaya kang rescuer. Alangan man sa rescuer po, padalaganon pa. Di naman kaya. Di ba? Paano ba yan? Sige, so 25 minutes lampas po ang alas 6. Ay, bakit kaya may sakit na naman siya? Mga kababayan, ang pagbabakuna ay subok, epektibo at ligtas na proteksyon na ating katawan laban sa mga sakit. Simula sa ika-7 ng Oktubre, sa pagtutulungan ng Department of Health at ng Department of Education, maaari nang makapagbakuna ng libre sa mga pampublikong paaralan.
Sa isang bagong Pilipinas, bawat buhay mahalaga. Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Bangkit, makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong, kahit sampay sa loob. Makatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng matibay, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Hali sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste ko. Pritong ulam na masebo. Plato o kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart ang Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid. Linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to. Tanggaling-galing mo. Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang, Unique toothpaste for brushing every after kumain. dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. This is your Music and News FM in Legazpi City. 88.3 DWGO 1FM. Member KBP. Membro sa KBP, kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas, Philippine Standard Time, 30 minutos lampas alas 6.
Si Mommy at si Washing Machine believe sa Pride Washing Machine Detergent. Hello, Washi! Hello, Mommy! Laundry day na naman! Ready ka na sa mancha, chocolate, putik, libag? Kaya yan ang Pride Washing Machine Detergent. May triple stain-away formula. Tanggal ang makapit, madikit, at malupit na dumit mancha. Easy ang labada. Mula noon hanggang ngayon. All you need is pride. All you need is pride. Pride Detergent, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. Pride Bar Blue. Pride Bar Blue with powerful stain-away enzymes. Malupit magtanggal ng dumit mancha pero di masakit sa kamay. Goodbye to me, mancha. Hello, Pride Bar Blue. Isang labanan yan. As tested ang cotton and polycotton. Sa mancha, malupit. Sa kamay mo, mabait. Pride Bar Blue. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Charm Fabric Conditioner with Bloom Fresh Technology. May antibacterial na at ka-bloom sa bango ang damit. Charm Fab Gold. Makatulong sa tiyan. Walang amoy kulong. Kahit sampay sa loob. Bangong kumakatulong sa tiyan. Charm Fabric Conditioner. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified. World-class quality. ACS. Boom, papaya, white rose papaya, yeah, yeah, yeah. Boom, puti ka in 7 days, oh yeah, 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 yeah. White rose papaya. New White Rose Papaya. Iguaning double whitening and papaya extract as in vitamin B3. Clinically proven man magpaputi in as early as 7 days with regular use. Puti ka, white rose papaya, yeah, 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 yeah. Papaya puti, papaya fast. White Rose Papaya with vitamin B3. Manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Sa panahon ngayon, kau ba'y sigurado? Kau ba'y protektado? Ang pamilya ay i-shield mo. Laban sa bakterya, i-shield mo. Laban ng pating virus, i-shield mo. Shield Bath Soap. Gadan ang 99.9% of bacteria and virus tested. Tubod ang mga eksperto sa Philippine Nurses Association. Sa sakit protektado, i-shield mo. Pamilya protektado, i-shield mo. Shield Bath Soap, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified world-class quality. ACS. Halik sa #1 Smart Dishwashing Paste. Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste ko! Pritong ulam na masebo, plato at kaldero. Tanggaling for everyday. Araw kayan, pag Smart and Dishwashing Paste, may double tanggaling formula. Tanggal kaling ng sebo, asin bakterya. Bahid para walang bahid, linis fantastic sa metal at plastic. #1 ko to! Tanggaling-galing mo! Smart dishwashing paste. Heavy duty linig, kada pahid. Smart Dishwashing Paste, manufactured by ACS Manufacturing Corporation. ISO certified, world-class quality. ACS. Para di madaling masira ang ngipin ng pamilya, ngayon pa lang. Unique toothpaste for brushing every after kumain. Dahil ang unique toothpaste, may Max Protect formula. Ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Helps stop cavities even before they start, while keeping breath fresh with regular use. Unique toothpaste for brushing para siguraduhin ngipin ay Max Alaga. Max Protektado pa. Unique. Max Alaga, Max Protectado with unique toothpaste maximum fluoride protection. Manufactured by ACS Manufacturing. ISO certified, world-class quality. ACS. Maging food security ambassador. Magtanim ng climate-resistant crops pwede kahit sa inyong bakuran lang. Ang mga lata, bote, at sirang gulong ay pwede ring taniman. Maaaring itanim ang mga buto ng gulay na ginamit sa pagluto tulad ng kalabasa, ampalaya, kamatis, at iba pa. Kailangan lamang itong patuyuin mula alas 7 hanggang alas 9 ng umaga sa loob ng 5 araw. Ang DAV High Value Crops Development Program ay namamahagi ng iba't ibang vegetable seed. Di kita sa honesto. Progrex Lagman, aprobado na ka mga albayano. Subok na ang serbisyo, dakul ng natabangan. Pinadaba mo kaming
Try raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Mommy and Daddy, back to school na ba ang inyong chikiting? Sa pagbabalik ng school-based immunization ng DOH katuwang ang DepEd at local government units, siguruhing sila ay protektado laban sa mga vaccine-preventable diseases. Makilahok at makipag-ugnayan sa kanilang mga paaralan, and together, let's protect the future of our children. Be wise, immunize! Isang paalala mula sa inyong DOH Bicol Center for Health Development. Good morning, Han. Good morning ka dyan. Hindi basta-basta ang trabaho ni Macy's. Kaya't minsan, maaga pa lang, mainit ng ulo. Kaya sa gabi, bago matulog, lambingin mo at bigyan ng masahe gamit ang Herbalaya Liniment Oil. Para sa... Good morning, Han. Breakfast is ready. Isang magandang umaga. Herbalaya Liniment Oil. Amoy na kaaya-aya. Sa bawat pahid ay ginhawa. Pasalamatan tapo ang samuya pang mga sponsors, Engineer Wari Nasuteya, District Engineer DPWH Second Engineering District, Engineer Virgilio Duarte, DPWH Region 5, Ibalong Resources and Development Corporation, Palanog, Kamali, Calpay, Engineer Carlito Apari, President. 1, 2, 3, let's go! Balik na kita digdi sa programa po. Sa Intirong Pilipinas. Sige. Wala kitang 38 minutos o 39 minutos. Lihis an alas 6 ninda pagkaaga. Adigdi po sa 1FM. Okay. Sa alat ko na may mga reports kita digdi. Alata. Kontangunan report halid dyan sa Kongreso siguro yaon si kabahaging Mar Rodriguez pagharap pa ng dating opisyal ng Malacañang na si Ermina Muking Espino. Iginiit report si Mar Rodriguez. DWGO Live Report. Mar, good morning. Please come in. Iginiit ng Quad Committee ng Kamara de Representantes na dapat humarap sa paparating na pagdinig dito ang dating opisyal ng Malacañang na si Ermina Muking Espino na iniugnay sa reward system na ipinatupad ng War on Drugs campaign ng nagdaan Administrasyong Duterte. Ito ay matapos na dumalo si Espino sa pagdinig ng Senate Blue Ribbon Subcommittee kung saan itinangginto ang di umano'y pag-iral ng cash reward scheme sa anti-drug campaign ng Administrasyong Duterte. Taliwasan naging pahayag ni retired Police Colonel Royina Garma sa pagdinig ng Quad Committee. Nagbabala rin si Quad Committee Co-Chair Santa Rosa City Representative Dan Fernandez kay Espino na maaari siyang makontempt at iparesto kung muling hindi ito sisipot sa pagdinig ng panel na itinakda sa November 6. Si Espino ay tinukoy ni Garma
dati ring General Manager ng Philippine Charity Sweepstakes Office na staff ni Senator Christopher Bongo sa Davao City Government at sinasabing nangasiwa sa reward money para sa mga pulis na makakapatay ng drug suspect. Nauna rito ay naglabas ng show cause order ang Quad Committee laban kay Espino at 5 iba pa matapos na hindi ito dumalo sa pagdinig. Inatasan din ng joint panel si Espino na ipaliwanag kung bakit hindi siya dapat i-cite for contempt kaugnay ng hindi pagdalo sa pagdinig noong nakaraang October 22 sa kabila ng mga imbitasyon. Mula dito sa Kongreso, ako si Ma Rodriguez. Dahil saan man panig na mundo, kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Salamat kabahaging Ma Rodriguez sa report. DWGO Live Report. Si Nestor Kagitla o si kuha na muna si Mirx Lobendino, Police Staff Sergeant Mercolito Lobendino Jr. sa Campo General Simeon Ola DWGO Live Report. Mirx, good morning. Please come in. At sa lahat ng mga nakantabay sa programang Tingog ng Barangay sa 1080 DWRL Radyo Pilipino Legazpi at 88.31 FM Legazpi. Isang kamakailang pagsusuri ng forensic ng Regional Forensic Unit 5 ang nagkumpirma sa isang bagay na tagpuan sa baybayin ng Barangay Iniwaran, San Pascual, Masbate ay methamphetamine hydrochloride na karaniwang kilala bilang shabu. Ang nakuhang substansya ay sinumite ng San Pascual Municipal Police Station sa Regional Forensic Unit 5 sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City, Albay. Ang resulta ng pagsusuri ay nagbigay ng positibo na pagkakakilanlan sa methamphetamine hydrochloride na may eksaktong timbang na 584.374 grams at may standard na halaga ng droga na 3,973,743.20. Ang item na binalot sa plastic na may mga karakter na Chino ay unang natagpuan ng isang lokal na mangingisda noong August 3, 2024, bandang alas 11 ng umaga habang siya ay nangingisda sa baybayin ng Sitio Taas, Barangay Iniwaran. Dahil sa pagdududa sa likas na tangian ng substansya, pinili ng mangingisda na itago ito hanggang October 26, 2024 nang ito ay kanyang ibigay sa mga opisyal ng barangay. Ang item ay opisyal na tino-over sa Barangay Hall ng Barangay Iniwaran bandang alas 2 ng hapon. Ang pagkatagpo ng ganitong kalaking halaga ng ipinagbabawal na droga ay nagpapakita ng patuloy na hamon ng ating hinaharap sa paglaban sa mga krimeng may kinalaman sa droga. Hinihikayat namin ang aming mga miyembro ng komunidad ay pagpatuloy ang kanilang pagkikisa sa amin. Sama-samang magpalakas natin ang ating laban sa banta ng droga na sumisira sa ating kabataan at mga komunidad. Matibay ang PNP Bicol sa kanyang misyon na protektahan at maglingkod. Kaya tayo ay magkaisa sa ating pagsusumikap na itaguyod ang kapayapaan at seguridad sa ating minamahal na rehiyon, ani ni Police Brigadier General Andre Perez Tison, Regional Director ng Police Regional Office 5. Mula po dito sa Camp Brigadier General Simeon A. Ola, Legazpi City. Ako po si Police Staff Sergeant Mercolito P. Lobendino Jr. Nag-uulat para sa Tingog ng Barangay. Salamat, Merck, sa report. Hali dyan sa Campo General Simeon Ola. Balikan ta po ang report ni Nestor Kagitla. Kagawaran ng DPWH sa Region 1 nakaantabay para sa mga biyahero sa Ondas 2024. Nestor Kagitla, may report. DWGO Live Report. Kamin. Sa paglunsad ng lakbay-alalay ng Department of Public Works and Highway, tiniyak ng DPWH Region 1 sa pamumuno
ni Regional Director Ronel Tan na aantabay ang mga kawani nito sa mga langsangan sa buong Region 1 upang alalayan ang mga biyahero sa undas. Ayon kay Regional Director Tan, itatalaga sa iba't ibang bahagi ng Region 1 ang mga kawani mula sa Regional at District Engineering Office mula October 31 hanggang November 2, 2024. Sabi pa ni Regional Director Tan na pangunahing babantayan ng otoridad ang Manila North Road, Primary, Secondary at Tertiary Road sa Ilocos Region. Ibinahagi ni Regional Director Tan, layunin nitong matutukan at matulungan ang pagdaos ng undas laban sa hindi kanais-nais na mga insidenteng posibleng mangyari sa mga kakalsadahan. Samantala, katuwang din ng DPWH Region 1, ang Land Transportation Office, Philippine National Police at local government unit at mga kinatawan nito. Mula sa DPWH Central Office, Manila, ako si Nestor Kagitlan, nag-uulat sa anumang panig ng mundo. Kabahagi mo ang Radyo Pilipino. Maraming salamat kabahaging Nestor sa report mula sa Metro Manila. DWGO Live Report. 1, 2, 3, let's go! Alright, balik kita digdi sa programa niya to. Wana kita pira na ini. 47 minutos na makalampas po ang alas 6 nin pagkaaga. Pag alas 7, ang DWRL Bareta alas 7 po sa 1FM asin sa Radyo Pilipino 1080 kHz. Ege. Grabe ang pagandam kan mga casual tapos mga job order employees diyan sa City Hall. Human talaga yan. Ako unta na po tabi, ako na nindo po sa sadiri na pag siringkaan, pag siringkayan na nagsalida nin administrasyon, lalo na kalaban, talagang masasakripisyo talaga. Masasakripisyo po tabi talaga. Siyempre kay puha na magkuamanin mga tao. Kaya lang, inda ko lang kung pwede yan. Kasi so mga di ba so mga job order, lalo na so mga job order, so mga job order po. Di ba ang job order sundo December gayod, kada 6 months yan ipinagtatao po na contract of service kaan. Kaya nga ni job order contractual. Inda ko lang kung idiretso na lang idiretso na lang po. Tapos siyempre so ang number 1 dyan na mawawala so mga coterminus. Tayan automatic pwede kang putulon po tabi. Putulon. Mga coterminus. Siyempre maralaog man so mga pag-iriba. Pag-iriba po ni alimbawa ni Attorney Pido Garbin. Ayun matukaw po ang masunod. Pero as of now, susog sa report, may Pizza 4 na sinasabi po na Pizza 4 matukaw si Attorney Pido Garbin bilang mayor. As of now, ipamandaw nin kwan ako pigiling ko lang sa mga poste sa social media. Si Gob Noel Rosal nagpost man po tabi na wala pa man sindang kapot-kapot na kopya. Ito ang pigahalat sa kopya. Tangani na kompleto gabos sa mga proceedings ngani po na legal na makapagtukaw po si Attorney Pido Garbin. Enot ang pag-convince siguro kan Comelec tangani na makapag sumpa bilang alkalde si Attorney Pido Garbin. Duman pag yan sa Metro Manila tapos ma-take out. Iyan. Kaya medyo door difficile pa. Maagi bata maaginin yan. O sa aga, holiday sa aga. Holiday, daing laog. Pizza 1. Sabado day, man pwede tada iman apisar na holiday pa sa Sabado, Pizza 2, All Souls Day. Kwampa. Lunes na malaog, so Pizza 4.
O ilingon tadigdi kon kuan maka anatunta na lang po day kita magpara speculate ta sinda nakakaaram kaan anatunta na sana pero ang katotohanan digdi na dinisqualified po tabi si Governor Noel Rosal ngonya na term na ini 2022 to 2025 disqualified siya as governor, si Mayor Raji Rosal disqualified as mayor, si Alvarizo disqualified as city councilor, ngunya na 2022 term, sundo 2025. Kaya sinda pwede pang magdaralagan sa 2025 elections. Iyo po yan iyo po yan. Ang katotohanan dyan. So therefore, so the nearest na nakakuanin boto na halangkaw po duman sa disqualified na kandidato siya so ibinugtak kan COMELEC susog duman sa desisyon kan COMELEC na inuyonan man sinusugan man kan Korte Suprema duman sa sarong press conference. Okay? So alato na sana po duman sa mga empleyado naman kan City Hall kung siguro kung mga may marahay man kamo po tabing ginibo marahay kamong ginibo po siguro na imang kamo haharalion kayan ta si Attorney Pido Garbin bistado ko man yan bako manan sitting kan iniisip ta po tabi sana siringkaan ngani na kuan kundi baka so iba simpre tada manan ihiling gabos kan mat akan opisyal so mga pag-iriba po tabi niya iyo yanan surusiri-rip sa nakaan iyon magpapara siri-rip pero ako para sa kuya kung ako sarong politician di ako makreate nin pagbarangaong ko ang mga empleyado tapag halimbawa inarali mo yan dyan inaro-saro mo inarali mo mas lalo nang then marani sa imo talagang madadagitan sa imo pati ang pamilya kan madadagit kumbaga nagki-create kanin nagki-create ka po tabi din ko dal na abo mong ma-reach out iyan kung ako ang sarong politiko sa kuya para sa kuya pero siyempre sabi nga ni kaya nga ni kita tinawanin sa kanya-kanyang pangaran utak tangani na magdesisyon po nasa sa inda na yan po tabi nasa kay Attorney Pido Garbin na yan takon para sa kuya kakaurulon ko yung mga empleyado. Ngunyan, ako na ang alkalde. Simple man sa yan, ako na ang alkalde. Laom ko na magtrabaho ka munin marhay, susog sa sendong makakaya, kung ano ang sendong obligasyon. Diretso. Diretso. Ang trabaho. Kasi bako man sala kan mga empleyado, alam mo magkalaban ka mo, bako man ang sala kan mga dapat nga niyan mga empleyado dahil man talaga yan po tabi dapat na madamay di ba? Dahil man dapat na madadamay yan kasi sa panggana sa pagkuan buto man lang yung kuan kayan ang diferensya pero ang empleyado naman maski sisayan magtukaw masisisayan magtukaw makuan iyan masunod yan di ba? Iyo man sana yan, ano ini? Iyo. Gano'n ka. Condolence sa pamilya ni Kap Toledo kan Barangay Bugtong. Iyo. So, iyo na yan po. Kumbaga, ang mayor, iyo ang maging troubleshooter, tangan ina pagsararoon niya, lalo na magdadakol po yung supporters kung para sa kuya. Kasi may mga kuan maski loyal iyan sa Ibong. Halimbawa loyal iyan sa Rosal. May mga pagkakataon na ay iko-consider kaya halimbawa Daynali, magbanga na sa nangya kita. Halimbawa so anom na pamilya tulong ya sa imo tuluman digdita. Masupog nga yata. Ako nga dahil man ako pighiling na askalaban. Diyan sa langay ako, diyan kita nagtatrabaho. Kasi ang mga yan, masunod yan sa nakatukaw po na chief executive, tayo na nakatukaw. Maging kami digdi sa media na nagkabaranga sa media. Nagkabaranga.
Pero day man dapat eh. Day man dapat eh. Kasi, sabi nga ni po tabi, kung siya nakatukaw, dapat iyo po yan ang interviewin mo, ibabarita mo po tabi. Yan nakatukaw eh. O day man kitang maginibo. O, alimbawa, si Atty. Pido matukaw na bilang mayor. Ako bilang taga-radyo, bilang broadcast journalist, interviewin ko si Atty. Pido Garbin bilang alkalde, tapos siya na alkalde. Di ba? Alangan man interviewin ko si Mayura Jerusal na di naman nakatukaw. Yung baga, yan ang dapat nindong maintindihan po bilang professional. For professionalism. I-apply ta po sa mga ordinaryong tao. Be professional po. Kung sisay ang nakatukaw dyan, di isupport na lang nindo. Di pag-abot kan eleksyon, kung talagang abo nindo, di subiit, magdesisyon kamo. Kamo na ang magdesisyon. Iyan, eleksyon na yan. Pero as yung realidad, di ta pwedeng barion so realidad. Iyo eh. Diba? Iyan, sa tuyang pagapunan, tangani na, di kita magparairiwal digdi. Di na kita magparairiwal digdi po kung ano-ano ang sa tuyang marauto na kung ano-ano ang pigtataram dyan sa Facebook eh. Ako nga one time, nagkuhan ako digdi, yugon mo yan, sabi sa kuya, ano nga ya sir, nagbalyo ka naman. Sabi ko, ako ginigibo ko lang yung sa kuyang obligasyon bilang broadcaster. O ako, amo ko, bako man si mayor, bako man si congressman, amo ko, so kumpanya mi. O, di ba? Amo ko, iyon nagpapasweldo sa kuya. Duman ako, tayo nagpapasweldo sa kuya. Bako po tabi sa politisyan. Bako man kita politisyan eh, labot ko man. Magbarakbakan ka mo dyan, labot ko man, nata, magkabinipisyo ako dyan. Napakasimple lang naman na kuan eh. Sige, iriwal ka mo sa politika. O, labot ko man kaan. Labot ko man kaan. Kamo manan madadaog kamo an manggagana. O, kamo an makakabinipisyo, bako man kami. O kaya day, maski sa sakuyang Facebook, day ka muna timahiling dyan. Kasi, mas magayo ng yung bilang broadcaster, duman ka sa nakaangkla sa broadcast code. As broadcaster. Diba? Iyan ang pinaka-simple po. Ngani na, ura kita ng lingkuan. Ura kita nin iriwal digdi. Di kayan na po ang magpara iriwal. O lalo na kita sa media. Aram ta po padagos na sa satuyang sa diri, may sinusuportaran kita. O ta siyempre mga abotante man kita, order yung tao man lang po tabi kita. Pero, na to the extent na idadapa ta na ang satuyang sa diri, dyan sa politikong yan ta, mararaot po so sa tuyang propisyon. Mararaot sa tuyang profesyon po, digdi, pormidyo ka sa politika. Hindi ho pwede. Halimbawa ako, nakaapil ako luman sa saro. Iyo ang pigpaparaumaw ko, binabatikos ko sa saro. So, magdangog daw sa kuya. So, kuan? Yaman ba sa kuya? So, loyalista na mga botante kang kuan. Kimayor ngayon. Ngayon, kipido yan. Saka, makanuson baga. Bayan ang yakan, kipido yan. Inadadangog ko sa luwas, broadcaster. Kipido ka nga. Kimayor ka nga. Makanuson po. Bilang broadcaster po, dapat po na magkuang kita, yan kita sa tahaw. Bako man kita mga politisyan. Apoy rakon, maglaog kita sa politika, kapitan kita, kagawad. Iyan talagang magiging bias ka. Tamarinindugan ka, magiging leader ka ninda eh. Itabako man kita politiko. Kaya nga abo kong maglaog dyan eh. Abo kong maglaog dyan. Di ba?
Tabako na ako kaan. Ay na. Sige. 1 minuto, makalampas an alas 7. Mapaaram na ako. Malamig ang simoy